another sharp here. Oo, tara na. Guys, okay there. Go now in the car, Sinel, Clark, okay? Your brother is no jacket. Baka mamaya magkasakit yan. Guys, magandang araw. Babalikan lang kaya dito tayo ngayon sa Nipigon. Truck stop. Papakrudo tayo. Mag-full tank tayo. May problema ako sa truck ko, guys eh. Kanina biglang lumabas yung yung malfunction ng ilaw eh. Tail light is not working, sabi niya eh. Ayan tractor rear. Tractor rear, punta tayo sa pop-up notice. Punta tayo sa pop-up notice. Oh, nawala. Tignan natin. Meron kanina eh. Oh, wala na yun. Tignan natin sa labas, guys. O windshield lang. Washer fluid is low. Tignan natin sa labas. Kasi kanina lumabas yun eh. Ngayon eh, tignan ko itong tractor tail light ko. Mayroon naman, mayroon na. Kanina kasi, kanina habang nagdadrive ako, kasi sa mga nakasorot kagabi kasi nagdadrive tayo. Gabi na nung huminto tayo, habang kanina umaga, nag-start ako mga alas 6, madilim pa. Nag-drive ako mula doon sa tinulugan natin hanggang dito ng 2 oras. Oh, mayroon naman siyang ilaw dito kaya walang problema. Nag-drive ako ng 2 oras eh. Biglang lumabas. Nag-aalala ako baka may mapulis makita yung aking tail light. Yan ang reason, isang violation yan eh. Isang reason yan para may pull over tayo. Ayan. Ngayon lumabas na. Pinatay lang natin. Pagkatapos pinatay, bumalik na. Thank God. Para hindi na ako mamroblema. Kasi balak ko tignan yung mga fuse eh. But anyway, wala na tayong windshield. Bumili na rin ako. Pumunta na ako sa bathroom kanina. Lagyan ko muna. Pinatay lang natin guys yung windshield, yung makina natin bumalik na agad. Nagpapasalamat naman ako. Hindi ko tinatapon to guys kasi ginagamit namin sa bahay to. Paggagamitan si Mrs. Uuwi ko yan. Ayun minus 35 sabi niya. Blue under windshield minus 35. Uwi ko to.
Mag full tank tayo kasi malamig, para hindi mag build up ng ano, moist dyan o snow. Full tank na natin dito. So 640 liter DF naman ngayon. Okay. Mana na ba? Anyway, maglinis tayo windshield. Para malinis. Okay. Tapos na, tama-tama, puno. Alright guys, punuan lahat. 70. So, first of all, temperature set point 0. So, okay.
ko na ilagay ito para uminit kasi malamig eh. Sakit sa kamay. Labas ko na yung pang winter ko ng mga ano. Diyan ka lang. Okay, double check. Sarado, sarado. Okay, let's go guys. Nag-okay naman. Salamat Lord. Wala nang pop-up notice. Gumana naman. Okay, go. Let's go guys. Alright guys, tara. Sikapin natin makauwi ngayon. Hopefully, makauwi ako ngayon. Araw na to. Basta walang slow down, tenga. At okay na yung karsada dyan. Makakatakbo tayo ng minimum speed. Posted. Makakuwi tayo mamayang gabi. But anyway guys, thank you. At hindi ako pinahirapan ng truck ko. Pinatay ko lang. Tapos bumalik na ulit yung ilaw. Kasi iniisip ko fuses. O i-check ko yung ano ko sa labas. O yung connection ko doon. O kaya busted yung mga valve niya. Kasi andito na rin tayo. Bibili na lang ako. Pero okay naman siya. Okay, thank you. Anyway guys, tara. Tatrating ko na. Tatrating ko na to. Tara na. Pahinga-pahinga lang muna sila. Alright guys, may 3 oras pa tayong driving. 3 hours driving pa. Or 3 oras pa yung mamanihuin natin. Tanggal yung gulong nyo. 3 oras pa yung 3 oras pa biyabiyahin natin na sa Winnipeg na tayo. Makapag-speed up na tayo kasi kahit pa paano maganda itong karsada guys. Mga alas 6 ng hapon nandun na tayo sa yard. Kasya naman yung oras natin eh. Sana hindi matindi ang panahon dyan, snowan dyan. May snow pa sa labas ng ng karsada, yan oh. Kasya naman ang oras ko. Hindi na bumalik yung sign dito guys na yung ano ng truck ilaw ng truck. Pinatay ko lang tapos in-start bumalik na. Hindi siguro fuse yun. Malfunction lang siguro yun. Ayan guys. But anyway guys, dire-diretso lang ako. Focus lang ako rito para makauwi tayo sa family natin. Alright guys, we are now here in Canada Highway. Hi ate. How are you, Baki? Hindi mo ba kumakain ito ha? Hindi naman tulad. So yung ano? I have not ate. Yung ano? I am not ate. Why? I see you have a big belly. No. Close the ano? Okay, that's easy. Saan na yung anahan? Sarah? Need a little help because I'm gonna. Close it, bebe. We're gonna pull. Get it with her, Baki. Give it to me. Give it with her. Ayos kain tayo. Itlog oh. Baki, get it with her now. Ano ni Mrs. Itlog? Come on.
Yung manok, hindi nala mo na doon? Sad. Hindi, nala mo na pala yung manok dun eh. Di ba, Ki? Gusto kumain. Why do you have 3 Meron figures? pa ako natitirang mga pagkain. Mamaya na ako kain dun na lang sa bahay para sabay-sabay. Parang... Ano kasi si Baki... Ano eh? Ano na yung tira? Parang si Baki kasi... Oh, Nagugutuman eh. I still So watch. ano? Uwi na lang tayo sa bahay kumain. Uwi na lang tayo. Balik Papa, na lang dun. Papa, Yeah, yeah, babe. Saan I kumain? still watch Baby Hindi pa eh, Rats. Baki parang ano eh. Bakit? Nagusto parang nagutuman eh, kaya doon na lang. You done eating na. Alam mo naman yun si Bakit. Kulit pa kinder. May pagkain. Lahat ito Han. Kaya nga doon na lang Han, doon na lang tayo. Kasi hindi I maganda wanna naman yun. taste this. Parang Taste. alisin mo yung ano. Hey! Hindi mo alam. I wanna taste Kutsara. You wanna taste? Doon na lang sa bayan. Kung gusto niya kumain yan. Wala naman kanin dun eh kasi alam Ang dami kong kanin tala. Doon na lang. Ano nang pakain niya? Ay, ano, para mamaya kakain doon na lang sa bahay. Doon na lang sa bahay kasi may manok yung tira ko doon. Yun na lang ang kainit doon. You're hot? Doon na lang kami sa bahay kumain. Hindi naman nagluto si Mrs. guys. It's Para hot. pa namang, Kailangan mong tubig. It's hot. hindi meron dito. Why do you have a sharp beard? You have a sharp beard. Papa, you have a sharp beard. Oo, tara na. Guys, okay dar? Ang lahat ba ng ano? Ako nang mag-clearing mamaya ito. Sige. I-move ko na lang doon. Dali mo na lang yung kotse doon sa ano, parking andon. Han. Bakit? Sige na. Go down na na. Kaya man, ikaw na lang umano. Sumunod doon. Sumunod ka na lang doon. Nakapag-lunch ka na? Ay, nakapag-lunch ka? Oo. Na... Bakit ginawa na yun? I'm gonna open the door. Mami, you gonna folder back eh? Ginawa na yun. Bakit? Ginawa na yun. Oh, Baki, move doon na please. Dito ka na. Dito ka sa loob. Don't step on there ano kasi madudugo. Tapos yung ano yung galon na yun, kunin mo. Tanggal, tapong ko yung ano. Okay, kuha mo yun. Gusto ko naman nakagirap na hirap ako. Yung galon! Oh, Ano? A table for two. exercise ka, sumasa ka sa mga kalamnan. Ba't ba ang kulit mo, Baki? Sarado mo kasi baka malaglag yan si Baki. No, I'm not. Let's go. I'm not gonna freeze. I'm just gonna move there. Sit down here. Please not. Why do you have an orange car? What orange car? I mean, an orange truck. We don't have any orange truck, Baki. Right there. It looks like orange. Like No, it's the light because there's a light. The light is orange. That's what happened. Sit down here. Stay in my side of Papa. You can drive. You can drive. Yeah. In the yard. Let's go to the parking area and plug our truck. Plug Cordapia. Ay, You meant Cordopi? yeah. Cordapi. There's a chicken in ano, yun na lang kainin dun sa bahay mami. We have KD. Ha? Macaroni. We have macaroni. You said you're not yet eating. Kumakain ako eh, parang nagugutuman ka kaya tuloy ano, kukunti lang yung pagkain, dun na lang sabay-sabay I na want lang to go tayo. back to that restaurant that we just ate the beef when it was Otto's birthday. Beef? Yeah. New Year or Christmas. Yeah. It's already been Christmas. I want it to be Yeah. cold. Oh, you know where you going? Do you miss Muppet? Yeah. How come? How come you miss Puppet? How come you miss Papa? Do you love Papa? Yes, you're here, yeah. Do you now? Yes.
Why is the car on? The camera. Of course, that's our vlog. I don't need any jacket. You're joking, cause I can make it. Alright, listen. What's that? Okay, let's go. What's that It's a yellow parking. switch? Let's go now, baby. What does this red thing do? Oh, It's a the parking too. trailer. Sinel, let's go now, nak. Go out now. Because I will fix everything. I will plug the truck and everything. Go. Let's go. I will plug the truck. Careful, okay? I-plug ko muna yung truck, Han. Sige, open ano mo dyan? Table for twos. Waters. Please not break the Meron ka bang ano? May ilaw yan eh. Meron ka bang... Yan, kunin mo yun, Han. Kasi inuwi ko talaga eh. Ba kailangan mo yan? Hindi. Nandun yata sa kabilahan. Late masyado. Nandun yata sa kabila yung... Mali ba? Nandun yata sa kabilahan. Yun na lang sa kabila. Ah. Wala. Nahirapan sila dyan. Why would you do that? Why would you? Janelle, baba na kayo, Janelle. Kasi alis na rin naman na tayo. Calm down na, bebe. No, please. Baka may natutulog eh. Okay na? Hmm? Hmm. Ikaw na bahala dyan, Han. Hindi pa kumulong. Baka may magkamali ako eh. Yun yung ano, Han. Yun ang i-plug mo yun. I'm Yun not yung sa dulo. cold. Go into the ano na. Go into the car na. You don't have any, ano, you don't have any. Ito, Han, ang i-plug mo. Ito yung dulo. Ayan, dito sa ano yan. Go now in the car, Sinel, Clark, okay? Your brother is no jacket. Baka mamaya magkasakit yan. Teamwork kami guys ni Mrs. Ano ka na dyan, Han? Kasi kung nagpaano rin ako, nagsabi ako kay Rin, dito lang sa babaan. Ayan mo na lang yan. Ayan, ganyan. Nagsabi rin ako kay Rin na magpapa-change oil tayo. Ayusin ko lang muna yung mga gamit ko rito na iba. Nagsabi ako, change oilin niya pag ano. Okay guys. Ano pa bang mga naiwan natin dito? Iiwan ko lang itong susi ko rito. So, ano bang reply niya sa akin? Okay. Oh yeah. So i-message ko siya, tinext ko siya ng isang papagawa ko sa kanya. Ayan guys. Pinicturean ko. Ayan ganyan. Tapos I will leave key in the truck. Para sa Lunes o Martes alis ako, na change oil na. And guys, alright guys, ayusin ko na lang ito. At pagkatapos alis na rin ako. Finalize ko lang, baka mama may naiwan akong gamit. Alright guys, pinainit ko yung natitira kong chicken.
Hindi naman nagluto si Mrs. sa bahay. Bukas kami magluluto ng pinapaitan guys. Yan. Pakain ko sa mga bata ron. Para mayroon silang snacks doon sa sakyan. Buksan mo han. Pakibukas. Bukas ba? Dito. Ito, itong windshield. Itong window. Huwag mo lang muna dyan. Ako mag-aatado sa mga bata na yan na makukulit. Tapos sarado muna natin dito. Wala na ako naiwan. Make sure. Okay. Meron ba silang ano, pamunas dyan? Saan yung kanin ko, Han? Dito. Okay. Makain na lang ako dito sa sasakyan. Use the gloves. Bati yung ano. Kumain. Gloves. Thank you, ma'am. Where's my rice? I want Here, glove. one. Thank you. What are you gonna do? My gloves are done, so I did live doves. Pag Oh. papapak mo na sa kanya lang. Yung sus, ano pala, Han? Bigyan mo sa kanila doon. Han, may gloves ka pala? Yan na lang. Guys, kain tayo. Ikaw, Han? Papakin na lang muna natin yan dito. Gloves. Picnic na naman kami sa loob. Hindi kasi ako makakain pag nagaganyan si Waki. Ano eh. Pero kumain naman sila sa bahay. Mahilig lang kumain. Mahilig lang si Waki Other one is okay. Hold on, like. Share. Hold on, Guys, hold on, kain tayo. hold on. Two hands, yeah. Is this microwave? Hmm? Yeah, It is microwave with plastic. No. that's why. Okay. Ano ba yan? Two hands, okay? Ito, ilagay mo ito. Ate, oh. Kaya mo na ito kay Baki. Kay Baki is, this one. Tubig. Oh. Ikaw. I get the most. Oh, let's go. Hmm? Ha? Can I have this skin, please? Your skin? Ganito lang kami guys eh. Wala na. Masaya na kami. Wala lang naman yan si Neil because it's my baon from work, leftover eh. It's not a whole chicken. Oh, it's not, ano yung tira ko lang na ano diyan. Still tastes really good though. Mom bring me food. Instead, my food we share. Take it. I can take that. Thanks, Bob. Ayan, skin. Sa may legs. Please. Please. Skin, please. There's no more skin, baby. Meh. You have your own right, the right. We split we split the food, you know. Han, yung tubig niya nasa pitchilhan, malinis yon. Baka matumba yan. Be careful with that water is clean. I already told them. Okay, Bob. Well, I'll try to be careful. Yeah. Hindi na ako kakain sa bahay guys. Pag uwi sa bahay, tulog na to. Bukas na lang kami magluluto ni Ma'am. Magluluto na pinapaitan. Bukas kami guys.
Tamang-tama kasi it's Sunday, right? Tomorrow is Tomorrow is Sunday. Wala akong balak gawin, kundi gusto ko lang sa bahay humila-hilata, mag-relax, humigop ng sabaw kasi malamig eh. Let's go. Pagtapos na kayo, anytime. one for you and one for you. Sorry. You have your water? There's fun. Except me though. Oh, how about Baki? Just over there, you want. Split with the water with your brother para hindi mabilaukan. Yan guys, antay na lang naman natin matapos. So how's the picnic in the car? Everybody happy? How's Baki? Chicken's really good though. Yeah, there's more with Baki right there. I gave some to Anytime, let's go na. Ayan guys, labas muna tayo. Check muna natin ang truck. So far wala naman damage siguro dapya, pero magpapa-change oil na tayo. Everything is good now. At pagbalik natin sa biyahe, meron na tayong ano guys, yung truck ma-change oil, lube and grease. Yan para smooth, so that it will smooth and smooth. Let's go. Mami is done. Okay. Masaya kahit kalahating manok lang yung ginain namin eh. Kumain na rin naman kasi sila. Tara. Si Baki, hindi pa. Baki. Sige na nak, para we can... Seatbelt na outdoor Baki. Ayaw mo na. Tupusin na lang niya dun. Ano? Mag seatbelt na lang siya dun. Oh, let's go. Okay, lagay ko lang sa... Guys, good morning. Dito na ako sa bahay. Dito na kami sa bahay. Umaga na. Gising lang namin ni Mrs. Mamaya na kami magluto. Nanonood muna kami ng Netflix bilang mag-asawa. Yung tatlong chikiteng nandun pa, tutulog pa. Anong lulutuin natin ngayon? Papaitan. Magpapapaitan tayo. Magsabaw tayo ngayon kasi malamig. Kasi tap na si Mrs. ng magandang ano. Oh? Mas mamaya magluluto na tayo. Mga ano namin, nakahanda na ng Merry Christmas. Yan. Ayos. Ito na guys yung lulutuin namin mamaya ni Mrs. Ito, in order namin, napaitan, may sulat pa. Baka batuan. Tapos isda, may pork chop. Sama na yun sa bahan ko. Ano to ba? Baboy to. Oh. Tapos mag-almusal muna tayo ng pizza. Oh. Almusal muna. Tulog pa yung mga kids, sinayan namin. Linggo naman ngayon. Happy Sunday guys ha. Happy Sunday all. Ano? Dito yung ano ni Mrs. yung oh. Kuha ka sa'yo. Ayoko. Kumuha ka. Ganda nga ito eh. I don't like it. Nagkakape tayo eh. Guys, tayo. Ngayon. Hindi ko makain si Mrs. na ano. Masyado sa carbs. Minsan lang naman to eh.
Habang nanonood kami ng Netflix. Okay guys, luto na kami ni Mrs. Ito yung pinapaitanmuhan. Yan, pakulo na ni Mrs. Prito kami ng pork chop. Tapos nag-adobo kami ng baboy. Yan. Tapos luto si Mrs. ng kanin. Masarap na pulutan. Tapos magpiprito siya ng isda. Sarap na pulutan ito mamihan ha. Gusto mo? Ulang natin din. Guys, tayo lang natin yan. Dahil kachichihan. Namiss ko ang bulog is ng bologan. You okay in this call? Are you sure? Make sure you're doing okay, okay? Okay. Do you miss Papa? What? Do you miss Papa? Yeah. Papa, Mwah. my grades are 1111. That equals 4. 4, 4, 4, 4. Equals. 1, 4, 4, 4, 4. So, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 plus 4. 4 plus 4? Yeah. I don't know still. 4 plus 4 is? Count. Count. Quick count. Wow. You gotta be kidding me, it's 8. 8, okay. Forgot. 3 plus 3. 3 plus 3. Count. Oh. What? 6. Okay. 5 plus 5. That was 5. Count. Yes, count. 10. Huh? 10. 10 plus 5. Plus 5. Yeah. Count. 15. 15. Okay. 10 plus 10. Plus 10. Hmm. Wait, 10 in my ring, 10 in my hands. Mhm. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Very good. You're doing a great job already. Okay. 12 plus 3. 12 plus 3. Yeah, count. Always count. 12 in my ring, 3 in my hand. Okay. 12, 13, 14, 15. Very good. How old are you? 6. You're already 6? Yes. You know how to read? Yes. Go get the book. Any kind of book. And let's see if how you know how to read. Okay. Tingnan natin kung si Mrs. Bigyan mo nga ng box. Nagawa niya yung ginagawa niya rito sa mga bata na lagi niyang sinasabi sa akin eh. Ayun na guys. Bring me one box. Let's try if you kinuhanan niya ng mga kahoy yung mga tao. Ayun, adobo ni Mami. Oh, adobong baboy. Adobong laman. Si Clark, kakain na ba yan si Singilan? Ay, maglalakad pa daw. Oh, yung pinapaitan, oh. Let me see, where's your box? Saan naman ang book niya? Where?
Stand up. Where's the book? Hold on. Testingin nga natin. Bigyan mo nga isang book niya na pwede niyang basahin. Yeah, maybe I should do Any this. kind of book. Finally. Okay, read. Come here. Sit down here. Come here. And books. Okay. Easy. Okay, right there. Last year, Okay, there. a young woman came along riding a water buffalo. You look very unhappy. She said. The daughters-in-law sobbed I start here. harder. A young woman came along riding a water buffalo. You look very unhappy, she said. What's the matter? I can help you. The daughters-in-law sobbed harder. No, thank you. They said, it's impossible. Tell me, said the Where are you now? So they told her about the promises. They told about the promises that had made to their father-in-law. If we break our promises, we will never see our mothers again. Louder. Well, they said. The young woman said, come home with me. I will show you how you Hi, Clarity can Clark. wrap. Good morning. How you can wrap. What? Hold on. Other one. Let me see. This one here. There's more. Okay. Louder. Louder. You're bending the book. Yeah, it's okay. Okay. Again. The young woman showed the first daughter-in-law paper lantern. She lit a taper in the fire and carried the flame to the candle. In the center of the lantern, when you light the lantern, she said, you have fire wrapped in paper. Okay. Wonderful, she said the first daughter-in-law. 1,000 thanks. The young woman showed the second daughter-in-law a fan. She flapped it back and forth, making a breeze. When you flap the fan, she said, wonderful, said the second daughter-in-law. Where are you now? Don't read too fast. Okay, here. 1,000 thanks. Huh? 1,000 thanks. What? 1,000 thanks. Wonderful. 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 Yes. Wonderful. Hold it. Wonderful, said the second daughter in his thousand. Oh, 1,000 thanks. 1,000 thanks. She laughed. Now we will be able to keep our promises. They thanked the young woman again and walked on their own village to visit their mothers. Okay, very good. Marunong ka nang magbasa. Okay, prepare na yourself. Let's eat now. Mag-almusal na. Okay? No. Alright guys, magaling na si Baki. Baki's doing great job already. Chatty Clark, kayang-kaya na mo. Okay. Let's eat na. My crayon. Can I have the bottle? Alright guys, yan, kakain na rin kami. Ano meron tayo rito? Pork chop at saka pritong isda. What is this? Pizza. Tapos, adobong baboy. Si Baki. Ang karang Baki. Mamaya pa daw yung tanghalian namin yung I pinapaitan. don't need coffee. Let's go, kain na tayo. Pray. Right, that was Name for the sunspray and
I take on buses and those who are able to be Snickers by driving your family. Yan, parcel. Oh, let's dig in. Kain. Sit there na, bebe. Ayan guys, kain tayo. Kain muna kami. Pizza? Mom, is the pizza No, that's very Ah, parang spicy. merong Samyang. tumutulo doon. Ano yun? Yeah, that's Meron ka pa bang ano, linuluto doon? Big pizza. At least can I try the spicy? Ito guys, tingnan natin tong pork chop ni Mrs. Yan oh, pork chop. That's very spicy. Kunting kanin. I thought you think that Samyang. This Tapos one, naman na ako kanina. Tara guys, kain tayo! pizza. no. What? The fish right there? That one? Alright guys, kain! Let's go, kain tayo. Dakahan, para si Bake makita ron. Clark noodles. Very Guys, spicy. kain. And so many Sige, kain ka mo. Doon na. Nagsasok ka. Kain guys! Come on! Ayan, si Lilis order. How old are you, ate? 15? 13? You're taller than Papa. Ate si Lilis taller than me now. Ilan, Han? Anybody want size? I'm good, thank you, Clarky. I want. And how come it'll help? I try to crack the dice. I know how to crack it, but it's a little too hard. Alright there. Thanks. Oh, sumot. Hindi na, Han. Sa mga bata. Hindi sila, hindi nila makakain ko. Nine? Bigyan mo ng kunti. Susubukan mo. Very spicy. Kunti lang. Patay. Kunti lang. Ako. Patikimin mo kung kaya niya. Lang. Yes na. Thank you. Eh, bulldog. Yeah, that's good. Bakit pa? Oh. I don't know. Nagdrama ka na naman. That Ulit talaga yun guys. Kain tayo guys, kain. Mamaya lulutuin ni Mrs. yung ano pinapaitan sa baw mamayang hapon. Mom, whose water is Ngayon, cheat day naman ngayon ang ano. Bakit? Today is Papa's cheat day. right? And Mommy. Any waters? Papa and Mommy cheat day. How about ours? How much ice do you want, Mom? 3? Okay na. That's it. Hindi na makakain si Clark. Nagbibigay pa ng yelo. Mom, what's a month? Wala talaga ako nasabi sa mga anak ko na to. Pag kumuha ng yelo yung isa, isikuha. Hindi niya yung mga kapatid niya, pati nanay niya. Is it right? Is this yours? Cheat day. No, Tapos kung ano, meron kaming inumin ni Mrs. mamaya doon. Mag-black label kung inumin si Mrs. ha. Bumili siya oh. Oh. Yan. Kain muna kami guys. Balikan namin kayo mamaya. Pag andyan na yung pinapaitan. Alright guys, ayan. Tapos na. Sabaw ni Mami. Napaitan. Guys. Ayan. Tignan nga natin to. Pinapaitang baka ni Mami. Wow. Init hang. Oh, tikman mo. Ano yun? Mamaya. Ayan.
Panalo. Ayan guys. Meron tayo sabaw, yan. Tapos, tara na, upo na rito. Upo na tayo rito at manood tayo ng Jack Reacher. Ayan guys. Mag-enjoy muna kami mag-asawa ngayon. Kasi siyempre, na home time tayo eh. Yan. Tapos meron din siyang ginawang ano. Ito. Alfredo spaghetti. Yung spaghetti, linagyan niya ng Alfredo sauce. Ito yon, kinalabasan niya. Naran kasi spaghetti ginawa niya. Pero ginamitan niya ng tomato sauce. Ito naman Alfredo sauce ang ginamit niya. Ayan. Guys. Mga bata doon sa taas. Cellphone time din naman sila. Pero 2 hours lang sila. Mamaya bababa sila pagkakain. Ito, mamimili na lang tayo kung anong iinumin. Ayan. Bigyan mo ng 4 hours. Ayaw kasi 3 hours nga lang. Ayaw nila ng 4 hours kasi ang schedule 3 hours. Okay, good. Miss na dapat matuwa sila, no? Bis na matuwa sila kasi nga 4 hours. Sabi ko kasi andito si Papa. Kasi time pa namin. Dagdagan mo ang sabaw. Kasi time naman namin ng inyong mami. Sabi ko eh. No, we don't like 3 hours kasi nga schedule nga nila. 3 hours lang sila sa isang araw. Tapos manood na lang sila ng TV. Walang pasok. 3 hours sa phone pag walang pasok. 3 hours sa phone pag walang pasok. Tama-tama yan. Okay na yan. Okay na? Oo, tama na yan. Pakuluin na lang natin. Malambot na eh. Supo na lang kami ni Mrs. Cheat day! Cheat day! Guys, yan. Napaitan na ni Mrs. Yan. At meron din siyang black label, oh. Hindi naman namin nauubos yung black label. Ilang linggo kaya natin iinumin yan, han. Hindi naman natin mauubos yan, eh. 1 litrong black label, Giyam. Tama-tama itong sabaw namin, guys. Ni Mrs. Oh. Tara guys, tikman nyo itong pinapaitan namin ni Mrs. Habang nanonood kami ni Mrs. ng Jack Reacher. How many times you use this? In my life? Let's go. Get your things. Sumat ka na? Guys ha, mga bata namin nandun, yung 3 na cellphone time sila muna. Pero kung kakain sila, baba na lang sila. Ito may mga naluto naman dyan, diba? Dami na naluto dyan guys. Yan. Pero shot ko muna ito para sa ating lahat. Ayan guys. Merong ito, yung ginawa ni Mami. Spaghetti. Merong pritong isda, tsaka yan. Pizza, pork chop. Adobong baboy doon. Kung ayaw nila ng kanin, boiled potato. Yan. Meron pa kaming ibang alak dito ni Mrs. Pamili si Mrs. para sa Pasko na. Ito, may natira pa dito sa Bacardi niya. Depende kung anong gusto talagang i-shot, inumin. Gustuhan mo, Han? Sarap. Sarap, no? Yan guys. Magsabaw-sabaw din tayo pag may time. Yan. But anyway, home time tayo, nasa bahay ako ngayon, kaya ito, ano muna ako sa family ko, kaya thank you guys sa panonood. Pag may time din, yan. Banding sa family, sa misis. Mas masarap kainuman ng misis eh. Diba? Alam nyo na. Pero hindi naman kami malakas uminom. So patuloy muna namin yung vlog namin dito guys. Siguro sunod na video vlog natin, nasa Karsaran tayo. Pero yung truck ko, pinaservisan ko. Nagpa change oil tayo, lube and grease. Tama-tama. Ayan guys. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi, lalo na ngayon at beer is snow.
Okay? Dito sa Winnipeg, wala pang snow sa labas. Sa Ontario, sa mga nakasunod sa akin, yung lakas ng snow sa previous video vlog natin. Nakita nyo, oh. Wala pang snow sa labas. Pero malamig na, minus 10 bahan. Oo, mga ganun. Alright guys, ingat. Thank you for watching. I love you all guys. Bye-bye. Kung tayo mangling yung lakay. Bye. Bye. Lakai Tracker.